quick review lang about this beauty blender. First time ko siyang ginamit and alam ko meron isang klase na dupe daw nito, yung orange, yung Real Techniques na Miracle Complexion Sponge, kung tama ba ako. So yun, hindi yun ang binili ko, instead ito ang binili ko para talaga matest natin kung worth talaga siya sa money nyo. Kasi ito mahal to eh. Nabili ko to 80 Qatari Riyal dito sa Doha. Hindi ko alam kung magkano sa Pilipinas. Parang nabasa ko yata one time sa Sephora Philippines, 800 pesos. So for me, it's a good investment kasi sa mga napanood kong review, maganda siya talaga and hindi siya nagsusoak up ng foundation or product na gagamitin nyo. Though makikita nyo na meron siyang natira dito, hindi niya na-soak up. Parang parang pinrest niya sa skin mo and then pinrest niya sa skin mo pero hindi cakey yung dating. Maaganda yung pagkakaano niya, very thin and pantay. Tapos isa pa is kahit na gamitin mo siya na matagal, ang alam kong matagal lang ang buhay nito. Kumbaga kahit 800 sa peso, kahit 800 pesos man ang halaga niya is worth the money naman kasi magagamit mo kasi talaga siya ng matagal. So for you na nanonood dito, para sa akin, nare-recommend ko siya kahit na mahal. Kasi maganda yung quality niya. Yung quality kasi ng isang product ang bibilin mo eh. So, yun. Hello! Good afternoon. Papasok na ako sa duty. Naghagdan ako kasi ang bagay pag elevator. So, yan. Pasok na ako. Pasok na ako na. Bye-bye! Ay, umuulan, tapos umuulan, no? Mali yan, actually. Stop ka naman siya. Bakit hindi na lang siya kaya muna sobrang lakas ito? Yes, and I'm on my jute. Gamit ko ngayon sa face ko is pinaghalo ko yung Garnier na BB cream and yung foundation na Rimmel London na matte. Yung ganun siya, yung purple. Pakita ko, flash ko dito sa screen yung itsura niya. Tsaka yung Garnier na BB cream. Pinaghalong ko siya kasi yung foundation na yun, parang yung color niya is parang nagda-dark sa skin ko. So, hinaluan ko siya ng BB cream na Garnier, which is lighter than my skin tone. Kaya ganyan ang lalabasan niya. Medyo dewy na matte. Pero ang inano niya is, nung nag-set na siya sa face ko, naging matte siya like this. So, yan. Diba? Ang ganda naman nung nalabas siya. Malalaman natin mamaya kung pag nag-set siya talaga ng after ilang hours, kung magda-darken din siya sa face ko. Pero for now, hindi. And maganda siya. Matte na may pagka-dewy ng konti sa nose and dito. She's good. And yun, yung ganda talaga ng lipstick, yung birthday suit na matte niya. Ang ganda talaga niya. Oh, matte siya talaga. Tapos basta nude na, pink nude siya. And I like it. And on my cheeks, I use the EB Advanced Blush na Fig. Everyday makeup lang. So, yun. Mamaya na lang. Duty muna ako. Hi! Update lang about sa lipstick. Uminom ako ng yung milk na may strawberry milk milk na strawberry flavor siya. Nandun yung bottle niya, ganyang kaliit. Hindi naman natanggal yung lipstick na ginamit ko. And yung ginamit yung sa face ko naman na BB cream and pinahalo kong BB cream and foundation, mukhang nandiyan pa rin naman siya. So ngayon nag-set na siya sa face ko. Kanina medyo maputi pa siya kasi yung Garnier maputi siya sa skin, sa maputi siya pag nilagay. Pero ngayon para nag-set naman na siya ng konti, kaya ayan, okay naman, pumapantay naman siya sa skin tone ko. And ganun pa din naman, gusto ko pa rin yung niya, hindi pa rin naman oily yung ganyan sa akin. Dewy lang siya.
which is healthy tingnan. Still, dito pa rin ako sa duty, and 3, 4, 5. 3 hours na to sa face ko. Lahat ng nilagay ko, 3 hours na. So, yun lang. Hi! Nakauwi na ako sa bahay. And then, ito. Pakita ko sa inyo yung finished product. Yung final na thoughts ko regarding sa pinaghalo ko kanina yung Rimmel London na matte na foundation and yung Garnier BB cream using the beauty blender. And mind you guys, never ako nag-blot. As in, promise, hindi ako nag-blot sa buong duty ko. And ito ang face ko. Diba? Maayos pa din siya and wala akong oil. Kasi yung Rimmel London na foundation na yun, hindi talaga ako nag-oil up doon. Kung mag-oil man ako, as in sobrang konting-konti lang. Tapos, yung BB cream, nag-oil ako pero konti lang. Pero pag pinagsama siya, is okay pala yung effect niya. And ganun pa din yung skin ko. Medyo dewy lang siya ng konti. Pero, as in, ang ganda pa rin ng finish niya. Tapos, kung ano yung pagka-smooth niya kanina, yung feeling, ganun pa rin siya. Ang ganda. So, go talaga ako dyan sa beauty blender na yan. And, sa BB cream as well. And yung mixture nila ng foundation na Rimmel Stay Matte. So, yun lang. And, tanggal lang ako ng makeup using my Maybelline micellar water. Ngayon, tanggalin lang natin. Tingnan natin kung madaling matanggal. Hindi naman to first impression kasi nagamit ko na to. So, yan. Tanggal. Yun lang, medyo mahirap tanggalin yung eyeliner pag sa ilalim ng mata using this micellar water. Ang gamit ko kasi yung Sephora na makeup remover, which is ito. Ito kasi ang gamit ko lagi. Madaling matanggal yung makeup. Ang kalat ng kabinet ko. Yan. Tanggalin mo na yung makeup before maghilamos. Ganun. Before kasi, diretso ako CR tapos wash ng face and naano ko na mas okay yung tanggalin mo muna yung makeup mo bago maghilamos. Yan. Ito yung face ko na natanggal ko na yung makeup. Ito naman yung face ko na meron pa. So, yan. Diba? Tanggal na siya. Medyo may mga redness akong sa skin. Ayan lang, mag-wash na ako, shower, and later balik tayo ulit. Ayan, hello! So, nakapag-wash na ako ng face, toner, and moisturizer. Ang ginamit kong pang-wash ng face is yung Garnier na 3-in-1 facial scrub, exfoliant, tsaka cleanser. Parang ganun. Basta yellow tube siya na may parang maliliit na parang exfoliator na pag ginano mo siya sa skin mo, para siyang pang-scrub talaga. And then, ang ginamit ko rin pala yung Asian Secrets na binili sa akin ni Mama na anti-acne and plus whitening. Kasi yung dito ko, nung nagkaroon ako ng period, hanggang ngayon nandyan pa din yung zit ko. And mamula-mula pa siya kagabi. Ang sakit. Ngayon, medyo nag-dry naman ng konti kaso medyo nag-brown siya. And ang gamit kong, and after nun, ginamit kong toner is yung Nivea na white, na soothing toner. Then after nun, yung Cetaphil na moisturizer. So now, nag-shower na ako. Half bath lang, di ako nag-shower ng hair. Kasi nakaka-dry ng hair pag palaging binabasa. And for now, pampaantok. Today is now, pampaantok bago ako matulog. Lalo na pagka ang duty ko is ganitong
4 to 11 ng gabi, nagpapaantok muna ako na manood ng YouTube. Pinapanood ko ngayon is si Andrea Bautista na may top 5 foundation / BB cream. Yan. And yun, watch muna ako. Usually, umaabot ako ng mga 2 a.m. 1 a.m., 2 a.m. kakapanood ng YouTube. Hindi ko kasi napapasin yung oras. So, yun. So, mag-good night na rin ako para makanood na ako ng video. After ko manood, pag inantok na ako, matutulog na rin ako. So, yun lang. Good night!